Subukan natin ngayon ang ating sports cam na nakamount sa adjustable chest body strap. Let's go! Go na. Let's go. Anong lagayan sa may harapan? Lagayan ng ano? Meron eh. Meron bulot, parang nakalimutan lang ibigay. Parang nakalimutan lang ibigay. Oo. Kaya ano eh. Tatanong na. Magpunta tayo sa SM. Grabe naman. 3,000 ibang shorts. Yan lang. Yan nga sa'yo. Second Avenue. Ano hinahanap niya sa'yo? Alright, monumento na tayo at maya-maya pa kanan na tayo papuntang EDSA. Ganito dito, maraming tao sa monumento, puno. Dami nila daming tumatawid, nandiyan traffic dito. Alright. Karak.
Ora ba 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 shandalakan dalakan. Ora kandalakan ora ba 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 shandalakan dalakan. Walang traffic. Thank you, Jesus. A few moments later. For the victory, your life giver church. Oo, di ba? Papagat na ako. Papagat na ako. Petron tayo dahil may suki card tayo dyan. Petron! So, ito yung outcome ng ating sports cam na nakamount sa adjustable chest body strap belt. So, dahil nasa body, I think hindi kagaya ng nakamount sa helmet na kapag lilingon ka, of course, sasama yung focus ng camera. Kaya next time, kapag nakabili tayo ng magandang o maayos na helmet strap for camera, susubukan natin. Thank you. God bless.